Hello and welcome muli sa another episode ng Aling Oday's Kitchen. Gagawa tayo ngayon ng pork siomai. Meron tayong fried siomai at steamed siomai. And here are the following ingredients. Ang ating first step dito sa isang bowl, meron tayong 500 grams ng ground pork. Sama na natin yung 1 piece ng finely chopped onion. Sasama na rin natin yung half a cup ng finely chopped singkamas or parsnips. Half a cup ng finely chopped carrots. Yung ating half a cup ng finely chopped shrimps. Yung 1/4 cup ng finely chopped spring onions. At isasama ko na rin yung half a cup ng all-purpose flour and half a cup of corn starch. Ilalagay na rin natin yung 1 tablespoon ng sesame oil at 1 to 2 teaspoon ng salt. Adjust nyo na lang according to your taste. At yung ating half a teaspoon ng pepper. And lastly, i-add na natin yung 1 large egg. And then i-mix natin to and make sure na well incorporated ang ating ingredients. By the way, I'm using a kitchen gloves. Hindi po yan surgical gloves. Ayan, well mixed na ang ating ingredients. I-leave natin to sa fridge for half an hour para lang mag-infuse yung flavors ng ating mixture. After half an hour, ready na yung ating mixture. Kuha lang tayo ng siomai wrapper at I'm using a half a tablespoon ng measuring spoon at ilalagay natin dito sa ating siomai wrapper. Depende sa laki ng siomai ang gagawin nyo. Mas maganda kung pambenta, gamit kayo ng measuring spoon. Yan, medyo dagdagan ko pa ng konti. Yan. Then, iipitin natin to in between ng ating thumb at pointing finger. Ganyan. And then, using my other thumb, ipe-press down natin to at the same time, iniikot ko naman para siksik yung ating siomai. Lagay lang natin ito sa isang plate at gawa pa tayo ng isa. Mag-scoop tayo na mixture, lagay sa siomai wrapper. Then iipitin natin uli sa ating fingers. At i-press down natin para mag-pack yung ating siomai. Transfer uli natin ito. Ito na yung nabalot natin siomai. Kung gusto nyo na medyo neat, gupitan nyo lang yung mga sobrang wrapper. Ito na yung ating steamer pan. Nilagyan ko lang ng parchment paper. Pero kung wala kayong parchment paper, mag-brush na lang kayo ng oil. So, transfer na natin yung na-prepared nating siomai. Huwag lang natin pagdidikit-dikitin para hindi magdikit-dikit yung balat. Nakagawa ako ng 50 pieces ng siomai dito sa reseping ito. Kung gusto nyong pangbenta, pwede kayong mag-add ng extenders ng singkamas at carrots. Dagdagan nyo na lang ng konting flour. Pwede na rin tayo magpainit ng tubig dun sa ating steamer pot. Yung takip ng ating steamer, nilagyan ko lang ng towel para ma-absorb yung excess water. At i-steam natin to for 15 to 20 minutes. Depende sa laki ng siomai. Para naman sa ating fried siomai,
Nag-preheat na ako ng oil dito sa ating saucepan at ipiprito na natin yung siomai. Make sure na yung heat ay nasa low lang para hindi hilaw yung loob. Kapag ganyang brown na yung ilalim, pwede naman natin baliktarin. At i-continue natin ang pagprito hanggang maging golden brown. Ayan, golden brown and crispy na ang ating pork siomai. Transfer na natin to sa plate lined with paper towel para lang ma-absorb yung excess oil. And there you have it, our pork siomai, steamed siomai, and fried siomai. Best served with soy sauce with lemon or calamansi and chili sauce. Sana magustuhan nyo itong recipe na ito and share it with your friends. Don't forget to give us a thumbs up and subscribe to my channel. Ako po si Aling Oday. Magkita-kita ulit tayo sa aking susunod na video. Salamat! Bye! Please follow me on my Facebook page, Twitter, and Instagram.